what's up guys? Yun nga no, so work out na lang namin lahat. So dito kami ngayon sa Malantay, Valenzuela. Shoutout nga pala sa mga kasama ko ngayon. At na Facebook, parang ito yung buwan, tsaka si parang Ares. Apat lang kami, so dapat din kami. So yan, sinadito tayo ngayon sa may sipa din ng lugar. Pero yun gagawin, ganda ng ginawa ni Orme dito. May Orme talaga. Alam tropa yun.
kami sa Tagaytay, no? Galing lang kami ng stopover sa may gasolinahan. Ito, dire-diretso na lang to. Napakalapit na namin. So around mga 10 to 15 minutes na lang daw. Napakalamig na. Ramdam ko na. Bira lang, bira. Let's go! Ang lamig! Charap, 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 charap. It's waiting, waiting. Lorda's Grotto, Tagaytay. Dito na pala kami. Slow down. Accident prone area. So wala pa kaming kain, no? Kakain, ewan ko saan sila vision kung saan kakain. Let's go! Hey! Let's go!
Dali! Kalado! It's a beautiful day. Yan guys, so alis na kami. Maghanap kami ng kainan. Jesus Christ. Pakiramdaman ng puta. Pagtelesin na nga lang. I was gonna wait to water myself, but I like them.
wouldn't change if I could restart. I am gonna fight these beautiful scars, but you're gonna wait to out of myself. I said I get you like that, and I wouldn't change if I could restart. I gotta fight these beautiful skies. I don't wanna wait till out of myself. You're gonna get me like that, but I wouldn't change if I could restart. I gotta fight these beautiful scars. I gotta wait till. Tik na yan. Pero mga songer, tsaka na kung sana. So, One eternity later. Labas mo, ikot ka sa may. Anong biyahe mo? Ilang oras na? Si Carlo. bakit? Lilibre ko eh. Oh guys, kaway guys. Kain na kami. Babay Tagaytay tayo. Pagkatapos namin kumain, alis na kami.